Hey guys, what's up? It's me again, Alvin Abatacao, aka Vandoy, and the owner of the Vandoy's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko po ang province way ng pag-celebrate sa wedding. So, hanggang sa dulo, mag-tune in po kayo. Guys, dito po kami ngayon sa Balaton, preparation of the wedding of Ma'am G and Tom. Welcome to Balaton, Lagonoy North, Camarines Sur. Isa ito sa barangay na matatagpuan natin sa Lagonoy North Coastal, Lagonoy, Camarines Sur. Guys, busy po kami sa pag-prepare. Ayan. Sinong? Luis? Tailin! Ayan po, busy having pag-prepare po sa stage, sa decoration ngayon. Yan po ang covered court ng Barangay Balaton. As you can see, napakalawak, napakaganda. And take note, sila yung kauna-unahang ikakasal dyan sa covered court na yan. Take note of the date, that will be on April 28, 2022. Bisperas pa lang yan ang kasal ni Ma'am G, pero kitang-kita naman ang kabisihan ng lahat. Kanya-kanyang gawain, kanya-kanyang kilos, kanya-kanyang diskarte. Salamat sa pagbabayanihan. Welcome sa wedding ni Ma'am Gina and ni Tom. Ayan na, the fruit of our labor. Makikita nyo sa video na to, ang conducive na place na para bang nasa restaurant, daig pa. Para bang nasa syudad din. Para bang nasa desenteng lugar. Kaya welcome to Balaton, Lagonoy, Camarines Sur. Salamat din sa napaka-energetic na MC ng gabi ngayon. How I wish na ako din. Sana maging ganun. Tara, kain po tayo. Join ka sa amin. Away-away muna, kasi kainan time na. May tinuguan, may taksil, lalo pa kapag araw na ng kasal, mas marami pang kakainin. Mas maraming pagpipilian pa. Good, it's time! Ayan, paraan ng paglilikom ng pera. Wala sa halaga. Take note. Maliit man yan o malaki. Kung ilan yung kaya mo dyan, piso or 5, counted po yan. Basta genuine mong ibinigay. Guys, second day ngayon ng kasal ni Ma'am Gina. Ito yung pinaka-hit day ng kasal ni Ma'am Gina. Going po kami ulit ng Balaton. So, keep on updating. Click the subscribe button and
Wow! Ganda naman talaga ng panahon. God is really good. Salamat sa magandang panahong ibinigay nyo sa kasal po ni Ma'am G. Today is April 28, 2022. Ayan, ito na po yung simbahan kung saan dito ikakasal si Ma'am G. Dito yan sa Barangay Balaton ulit. Maliit man na simbahan, pero ang mahalaga ay itinalog sa Panginoon. Yun naman talaga yung pinakamaganda. Ang hiningi ang basbas ng pari sa kanilang pagsasamahan. Yan, napaka-conducive naman ang place. Maliit nga lang, pero malinis at napakaayos naman. Ayan, ngayong second day ulit. Maganda yung place. Parang nasa restaurant. Parang nasa typical na sikat na restaurant. Pero sa Balaton lang po ito. Dito po yan sa Barangay Balaton, sa kanilang covered court. Kitang-kita nyo naman, napakaganda, napaka-conducive ng lugar na kung saan ikakasal si Ma'am G. Ayan po yung stage. Ayan. Thank you, Sir Jaime, for decorating to the wedding of Ma'am Gina and Sir Tom. Alam kong ready na po lahat, kaya magsisimula na ang kasal ni Ma'am G. Iyot na po yung mga relatives ni Tom and ni Ma'am G, mga ninang, mga abay, makikita nyo dyan. Napakagara ng kanilang mga sapat. Talaga naman pinaghandaan nila yan. Siyempre naman, pinaka-special day na buhay ni Ma'am Gina and ni Tom. Not America has come when the time's the perfect one, and I all my questions have applied, and I've never been so sure when it made in my life. I wonder what God is thinking. Created you. Everything I would need, because you made all my dreams come true. When I made you must have been thinking about me. Ayan, sinumulan na ang kasal ni Ma'am G at ni Tom. Sa sakramento ng kasal. Sabay iyong ibigin, aanilin at gagalang at paglalaanan sa kanya ng iyong buhay. Sa kalusugan at iiwan mo ang lahat ng tanging siya lamang ang pakasamahan hanggang kayo ay magbuhay. Tony, tinatanggap mo bang maging asawa si Gina upang mamuhay kayo magkasama ayon sa kautusan ng Diyos sa banal na sakramento ng kasal? Sabay iyong ibigin at aalibin, gagalang, mga halagaan sa kanyang kalamdaman at kalusugan
at iiwan mo ang lahat ng tanging siya lamang ang pakikisamahan hanggang kayo'y nabubuhay. Upang mamuhay kayong magkasama ayon sa kautusan ng Diyos sa banal na sakramento ng kasal. Sabay yung ibigin at iwiin at igagala ang mga malagaan sa kanyang karamdaman at kalusugan at iiwan mo ang lahat at tanging siya lamang ang pakikisamahan hanggang kayo'y nabubuhay. Tinatanggap mo bang maging asawa si Tommy upang mamuhay kayo magkasama ayon sa kautusan ng Diyos sa banal na sakramento ng kasal? Ang Panginoon ay sumainyo ay manalangin. Espiritu Santo. Nanalang ko ito. Yun na nga yung pinakihintay ng lahat. Tinanggap na ni Ma'am G ang alok ni Tom. Talagang ganap na silang mag-asawa. Tinanggap niya na ang singsing. Huwag mo ito sa hindi. Para sa iyo ang kailangan. At kaya sa iyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang Espiritu Santo, Amen. Pinakamamahal kong kabiyak. Nawa, basbasan ng Panginoon ang ating pagmamahalan. At ngayon, Tommy at Gina kasama ng kanilang pangako at pagbibigayan ng singsing taras na po bilang alagad ng Diyos ay aking pinahayag sa oras na ito na sila ay mag-asawa na.
Buti na ang mga table niyan. Punong-puno na ng pagkain. Iniisip ko nga niyan eh. Para bang magbalutin mo ako dyan eh. Balutin mo ako sa lilim ng... Joke lang. Ayan, hinihintay po namin dyan ang pagpasok ng bride and groom bago sisimulan ang kainan portion.
sa mga ninong at ninang nila. Diba? Nakaka-enjoy. Wow! Ang saya! Ito na naman ang pinakihintay natin, ang kainan portion. Tara, kain po tayo. Ayan, pantumi na tayo. Kahit sino mang ninong at ninang ay pwedeng sumayaw. Pwede na rin yung mga relatives ng babae at lalaki, kasama ng bride and groom. Iikot po sila sa ground ng venue kung saan kung sino mang kanilang malalapitan ay magbibigay ng kahit ilang value, maliit man o malaki, ng pera na kung saan ay kaya nilang maiabot sa kinakasal. Diba, hindi naman mahalaga kung gaano kalaki o kaliit ang value ng pera o regalong ibinigay natin. Ang mas mahalaga ay kung paano natin ito binigay. Binigay ba natin ito ng galing sa ating mga puso? Masaya ba tayo na ibinigay ito? Genuine ba talaga tayo sa pagbibigay ng mga bagay na yan? Ito na naman ang kulay na kung saan isa rin sa mga ginagawa dito. Magtutulay sila gamit ang pera. Magkakaroon ng pundasyon hanggang sa makarating sa babae. At pagkatapos, ay pupulitin nila isa-isa ang mga perang itinulay sa kanila. And magkakaroon ng punishment or para bang request sa mga gagawin ng bride and groom. Pangungunahan ito ng mga ninang at ninong. Isang task nga ang pagbubudots kasama ang dalawang ninong. Kitang-kita naman ang hataw ni Tam dyan. Para bang talagang magaling magbudots. Parang party goer din si Tam. Ayan. Kitang-kita niya naman, diba? Nakaka-enjoy. Nakakatawa. Yan po ang province way ng pagkasal sa amin. Diba? Nakaka-enjoy? Sana nag-enjoy din po kayo. Ayan, pauwi na po kami dyan. Going na to San Isidro na po kami dyan. Sana nag-enjoy po tayo sa panonood. Keep tuning in and sana mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel for more videos na aking i-upload.
how you could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, I could be the best thing in your life. Way